So, nagawa ko ng pang dress. Gawa to sa birthday banner. Is it birthday banner? Kasi sira na siya. So, ito yung ginagawa ko. Gagawa tayo ng pandagit dito. So, gawa na tayo ng buwan. Ginagawa mo! Hi Dalan! Welcome back to my channel. It's me again, Tala. So for today's video, gagawa na naman ako ng Encantadia inspired makeup look. Ito si Bathalumang Haliya. So ayan siya. So ayan, kung gusto niyo malaman kung paano ko gagawin ang look na ito, just keep on watching. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para updated ka pa sa mga susunod pang mga video. So ayan, magpa-primer muna tayo gamit itong LA Girl Pro Prep High Definition Smoothing Face Primer. So, yan. Next naman ay mag-color correct ulit tayo gamit itong LA Girl Pro Concealer, Pro Conceal Concealer. At dahil maputi si Haliya, so magpuputi-putian tayo. Ito ang aking gagamitin. Blonde Color Stay in shade 200. So, for concealer na KMJS concealer in shade number 1. And i-bake naman natin siya gamit itong Fashion 21 Translucent Powder. And then, magkilay na tayo. So, using this tinted brow gel ng Safe Lady or Sassy Lady. Ito lang. Nilinisan ko yung kilay ko gamit itong concealer, KMJS concealer. Eyeshadow naman tayo. Gamitin ko ulit itong concealer sa primer ng ating eyelids. Bakit nga ba siya pina-primer or nilalagyan ng... Pwedeng may mga primer talaga para sa eye primer, pero dahil wala ako nun, pwede din naman yung concealer. Ayan. Para mas maganda yung lapat ng ating eyeshadow. Dab-dab lang. So, mas gusto ko ginagamit minsan ang kamay kasi mas madali siyang i-blend at hindi nagagalaw yung kilay ko. Unlike pagka-sponge yung gamit ko. So, yan. Okay na siya. And then, set lang natin yung ating gamit ito. Gamit ito pang set ng ating eyelid. Para ma-set yung concealer. And then, ngayon hindi tayo mag-smoky eye. So, very simple lang gagawin natin kasi yun yung nakikita ko kay Haliya.
Gamitin ko itong shade na ito. Then, gamitin ko naman itong brown. Then, kuha ko ng konting black para dun sa outer V. Gamitin ko itong malaking brush para i-blend pa natin siya. And then, sa lower lash line, pagaluin ko itong dalawang to. Tsaka black, konting black. Gamit ako ng konting concealer para sa ating mag-hot cut crystal. Gamitin ko ng shade na ito para dito sa then, para sa inner corner, innermost, gamitin ko ito. Curve natin ang ating lashes. And then, magkakabit lang ako ng lashes and then babalik ako. So, para sa contour naman, ito naman ang gagamitin ko. So, nakapaglagay na pala ako ng lashes para sa contour na. Gamitin ko itong Infallible, L'Oreal Infallible Matte Powder Duo. Then, contour naman tayo sa ating ilong. Gamitin ko itong panghilay para sa ating concealer. Para sa ating lipstick, maglalagay muna ako nito. Lip balm. Try ko muna itong Maybelline Sensational Liquid Matte in shade Nude Shot. Konting red para dun sa gitna. So, walang ako.
Tapos, mag-blush on na tayo. Gamitin ko itong dalawang to. Maglalagay lang ako ng shimmer dito sa part na to kung saan merong mga gold here. Ayun. Para mamaya tsaka sa leeg. Maglalagay ako dito. Bago yan, lagyan ko muna ng powder. Ayan. So, para naman dun sa mga nakadikit sa mukha niya na parang gold-gold, dahil wala akong ganun, gumawa ako ng paraan para magkaroon ako. So, ito, ayan. Itong bilog-bilog na yan, yun yung nakakabit dito, ayan. Sa lashes, yun yung parang sticker niya. So, dahil hindi ko siya natapon, ito yung gagamitin ko pang lagay dito. And then, para naman dito sa leeg, sa ibang part, ito yung gagamitin ko. Ayan. Magugupit-gupit lang ako ng maliliit. Then, ididikit ko siya dito sa aking leeg gamit ang lashes glue. So, yun. Gugupit muna ako. A few inches later. So, ito na. Nakapagupit na ako ng mga parang gold-gold. So, yun dalan, this is the final look. So, ito yung ginawa ko kanina. Ang tagal niyang idikit, kaya hindi ko na kinuha lahat hindi ko na kinunan lahat yung pagdidikit ko. So, yan. Etong mga to ay ginupit-gupit ko lang sa birthday banner ba tawag dun pa? Kasi nasira-sira na siya. So, ginupit-gupit ko na lang para makabuo ako pati ito. So, yan. Pinakita ko sa inyo naman yung clip kung paano ko ginawa. So, yan. Double-sided tape. Tapos, dinikit ko siya dito. Medyo umaangat-angat pa nga yun kasi hanggang dito lang yan, oh. Tanan! So, yan. Naglagay lang ako dito ng arte-arte kasi wala yung hikaw ko dyan. So, inspired lang to kasi unang-una sa lahat. Iba yung buhok ko sa buhok ni Haliya talaga, diba? Inspired look lang ito ni Bathalumang Haliya. So, yan. So, yan. Sana may natutunan kayo sa video na ito. At kung nagustuhan nyo yung video na ito, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, Nalan!